Nakita ko sa bukid, nakahiga. Akala ko lasing lang, pero hindi nagsasalita eh. Hindi kaya nakagat siya ng ahas? Hindi naman siguro. Kasi gumagalaw pa naman siya nung hinatid ko sa bahay nila. Si Dimse, wala na Andres. Ikaw, umayos ka ha. Huwag kang nagsisinungaling. Masama ang pakiramdam ko ngayon. Oo nga Andres, hindi ba ako nagsasabi sa'yo ng totoo? Asan siya ngayon? Kasama ni Kagawad. Ewan ko kung saan niya dadalhin si Dimse. Gusto mo bang maging tigri din ako sa'yo? Subukan mo. Ibabalik kita sa mga magulang mo. Hindi ako nagbibiro. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Eh paano niya mababantayan? Eh wala si George. Hinanap siya. Kapi nga siya pulin na paikar, tinakor ni Dimsay. Ha? Mga ang-ang. Nagtalo-talo pa talaga tong mga lintik na to. Mga bukat talaga. Inbaon mi nga rod di maminsan ni Andres ni George. Nga sa pulin na ata. Kaso arte magaya main. Un nga raw, darat to yan. Kapi nga pa na palang sinapol. Apay nagkulit kan niya Kagawad. Madigan sa amin makaawat. Sige, mag-away-away kayo. Pag-awayan nyo yung baliw na yan, nang mabaliw na rin kayo. Siyak pa'y tatati madi makaawat. Ana, tulungan tak maday. Aray ko, iba ng talabay ko! Kagawad. Ijay pala sa una barangay ho. Laging gana mati pala nakasubli ni George. Oo nga, tama si Sweetie Pie ko Kagawad. Sino yung magbabantay sa kanya sa barangay hall? Kasi kayo Kagawad. Alangan mit nga si Kamay. Tama si Sweetie Pie ko Kagawad. Ayun na. Ipatulid yung latatan. Magulo lang ti panunot yun di nga tao. Maria ko ship, gilat na barangay hulang. Tara na, Sweetie Pie. Hol, papanan niyan. Sino kadug mangitulot ato di barangay hall? Ikaw na Kagawad, kaya mo yan. Kagawad ka dito kaya dapat magsilbi ka sa barangay. Ata, di kinagungunam. Hindi na lang kasi hinayaan. Eh di sana nadaligan na lang. Ano ngayon, namang problema ka? Ha? Mukat. Manay. Maria ko ship, sinti si mga babasay. Hoy, dim sa indaan. Dan dim say, tadi barangay hall. Ado ti makani jay. Dan. Dan. Mga siraulo. Andres! Andres! O bakit? Ano problema mo? Alam mo na ba yung balita, Andres? Anong balita? Si Dimse Andres. Ano? Nakita na ba si Dimsay? Nasaan siya? Oo. Nakita na si Dimse. Kaso, Anong kaso? Ano? Sumagot ka! si Dimse, wala na Andres. Ikaw, umayos ka ha. Huwag kang nagsisinungaling. Masama ang pakiramdam ko ngayon. Oo nga Andres. Hindi ba ako nagsasabi sa'yo ng totoo? Asan siya ngayon? Kasama ni Kagawad. Ewan ko kung saan niya dadalhin si Dimse. Ang saklat naman. Ang bata pa ni Dimsy. Bakit? Ano ba talaga nangyari sa kanya? Balita ko, nasagasaan. Hindi nga daw makilala yung mukha niya eh. Grabe naman yung nangyari sa kanya. Tapos sinabihan pa namin si Jules na hanapin siya. Pero wala naman na pala si Dimsy.
Ganyan talagang buhay, Andres. Paano na yan? Pag nalaman to ni Mercedes, malaking problema to. Malaking problema nga yan, Andres. Sige, diyan ka na. Binalita ko lang naman sa'yo eh. Nakikiramay ako, boy. O sige, salamat ha. Napuna yung dimsik. Nagubingang kapaylain. Naidugkan. Ayos ah. Bawing-bawi. Paniwalang-paniwala si Andres Desaya. Ganon ang magbalita. Parang totoo. Dapat mali na pala mamuan ni Mercedes sa ato. Nung maamuan na. So, baka dapat mangyari kanya na mamali. Paano si George Sweetie Pie? Baka mamaya naghahanap pa rin yun hanggang ngayon. Kaya nga eh. Sana hindi na namin inutusan na hanapin si Dimsey. Bakit hindi nyo tawagan si George? Paano namin matatawagan yung tao? Wala namang cellphone yun. Yun lang. Alam na kaya ni Andres na nakauwi na si Dimsey? Hindi ko din alam. Wala pa nga akong balita kay Andres kung anong nangyari sa kanya. Hala, bakit na paano si Andres? Nakita ko sa bukid, nakahiga. Akala ko lasing lang, pero hindi nagsasalita eh. Hala, kawawa naman si Andres. Hindi kaya nakagat siya ng ahas? Hindi naman siguro. Kasi gumagalaw pa naman siya nung hinatid ko sa bahay nila. Okay. Anong sinabi nung asawa ni Andres nung hinatid mo siya? Ayun, inarmalite ako. Akala niya, pinainom ko siya. Hindi nga ako nakapagsalita. Hindi na ako ubusan ng magasin. Kakasalitaan niya. Masungit ba talaga yung asawa ni Andres, Sweetie Pie? Ay, sinabi mo pa. Kung may dragon, siya naman ang reyna ng mga tigre. Tara na nga, baka kung saan pa punta tong usapan na to. Hoy, Sweetie Pie! Huwag mo naman akong iwan, ah! Baak! Gusto mo bang maging tigre din ako sa'yo? Subukan mo, ibabalik kita sa mga magulang mo, hindi ako nagbibiro.